Hello mga kalabidabs! Tara, samahan nyo kung pumunta sa San Rafael, Castilla, Sorsogon para itry ang kilalang pizza sa Sorsogon, ang El Kapitan Pizza. Hello mga kalabidabs! Welcome to my channel, and for today's vlog, andito tayo ngayon sa Castilla, Sorsogon. Ito po tayo sa El Kapitan. Kaya sa ito mga kalabidabs, ikit na natin itong 50 by 50 pizza ni El Kapitan, o tinatawag na ng monster pizza. Monster pizza. Of course, kasama ko sa mukbang ng pizza na ito ay si Vincent. Vincent. Pinakita na rin. So ito na mga kalabidabs. Let's start. Let's eat. Let's eat. Tignan natin yung pinaka-. Bahala pizza. So titikman natin yung first flavor. First Kabayan tayo. of course. Ito po, yung first namin na Ito ba? Ito dito sa atin. race course tayo namin ito. Tulungan niyo kami guys. Guys, tulungan nyo kami. Anong flavor po to? Punta kayo dito sa may Chicken mushroom. Bacon and mushroom. Ito, pepper. Ito. Yan. Pepperoni. Pepperoni. Hawaiian. So ito guys, pepperoni. Special. Tapos bacon and mushroom. Bacon and mushroom. Pepperoni. Hawaiian. Pizza. And special. Titikman natin. Sarap guys. So delicious. Kung gusto nyo try yung yung kanilang pizza, ayan, located po yan dito sa San Rafael, Castilla, Sorsogon. Along the road. Alam talaga yung along the road. Pamilya, magkakit, pumuntahan nyo po, mag-start. Ganun na po kayo. Yung mga taga-Sorsogon, punta na kayo dito agad. Kabarin nyo lang guys, malapit lang. Malapit ka. Sobrang lapit na. Magaling ko isa special, parang isa special. Sino bang special sa buhay mo ngayon, Jason? Siguro yung pizza. Kasi sa pizza. Or maybe the guys it's special po nung kasi wala po na. Kaya pala. Parin yung pizza. Kung kayo na lang magkakahiwalay, sa tingin nyo, makakaroon sa penny ng card. Marami na po, pwede. Para mainit-init ang laman. Anong napispan mo sa kanya? Ang napispan mo sa kanya. Kung isang pizza, anong flavor siya ng pizza? Special. Paano siya kayo special? Special. Super special. Diba? Ilang months na kayo? 3 years. Hindi man. Ikaw, ilang years na kayong hiwalay? Hindi ko na mahanap. Like yung hot sauce. Para madaman nyo po isang pagmamahal. This is the cheesy mushroom. Tama ba? Sa lahat ng isang na... Daw. Bacon and mushroom. Bacon and mushroom. So, sa Bacon and mushroom. Tinitest lang. Bacon and mushroom. Ano yung pepperoni? Pepperoni.
Ano, Hawaiian pizza. And Hawaiian para sa mga iniwan. Para sa mga iniwan. ba't ka naghiwalay? Hawaiian kami. Nagawayan sila eh. Nagawayan kami. Nagawayan. O naman o. Sarap. Masarap siya. Masarap. Nakakabusog. Ito pa lang din. Naulusog ka talaga. Kaya ano mga kalabres mo, ito yung perfect sa mga occasion, no? Sa Inyaga, birthday, kasal, anniversary, ano pa ba? Binyak, kumpil, graduation, Yes! Lahat. ano pa? Basta yun. Basta yun na yan. Pwede sa inuman, pulutan. Yes. Pwede. Talaga, mga talino pala kayo. Kung ako nagkipag-break na sa inyo, yung palikan. Yung palikan. Yung palikan. Ba't ibabalikan ng ayaw? Pag ayaw, huwag na. Pag ayaw, huwag na. Diba? Diba? Hawaiian ka na lang. Pero naniniwala ka ba sa, ano, sa second chance? Oo naman. Oo, lahat naman. Lahat naman. Deserve nila yung second chance. Kung ikukumpara mo siya sa flavor ng pizza shop, bakit? Ano ata? Pepperoni. Pepperoni? Bakit? Pepperoni. Sweet. Ah! Sweet pa din pa. Paano yung sweet? Sweet pa din ba? Oo, pa. Mag-chance pa kayo magkabalikan ni Em? Oo, yun. Kami yun. I'm happy. Kung ikukumpara mo yung bagong jowa niya sa flavor ng pizza, Yes, pero ko nagkakasya. Ang salty na dun kay Em. Sana all. Ayos lang yan. Kasi pag magiging special pa ng Hawaiian. Oo, Hawaiian din. Huwag na lang. Magha-Hawaiian talaga kami. Humanap ka na lang kakaroon. Yes. gusto niyo po try yung pizza na to, dito lang po yan sa San Rafael. Castilla, Castilla, Sorsogon sa Kapitan. Ayan. Dito lang po Dito niyo po agad sa tabi guys. On the road lang po siya makikita niyo. Yes. Pwede kayo mag-go. Nasa main highway lang siya guys, kaya madali siya makita pag nadaanan nyo. Pack. Ayan. Pack the turn. Tikman niyo yung ibang flavor, no? Kasi Hawaiian mo ko. Hindi magiging special. Ano to? Mushroom and bacon. Bacon. Bacon and mushroom. Ay, ito yung bacon. Oh, dito yun. So, next guys natin titikman is mushroom and bacon. Yung pepperoni ito. So, oh, lahat naman. Let's eat. Pero try natin itong special. Napapatakas talaga kayo. Buti na kasama natin itong mga magiging kumain talaga. Grabe naman! Ngayon, naman ako sa inyo. Sarap na Hawaiian. Legit. Hindi madalas pagkawan yung dalawa. Academic. Academics. Masabi naman pang genius. Hindi. Ano? Missing. Always missing. Sa ano? Activities niya. Oo, bili-conquer ka naman sa kanya. Yun na lang. Yan ang pinakawayan, walang mga selo-selo, ano. Kayo dati ni ano? Wala. Wala ka pa nag-wallet. Hindi ka. Kasi may reason yun. Love story. Ay, di pa short mo. Pwede mo na kasi. Lahat ng Summarize. Ayun, tabal din. Summarize. Summary. Basta masabi ko lang. Perfect day na siya para. Perfect day na siya para. Nasa rang 5 ba? Panawangan po kay Mr. M. Perfect day ka na eh. Bakit ka pa naganap na siya? Ay! Ano? Ito naman o. Huwag mo naman siya sa Hawaii. Nag-closer kami. And then day na okay kami. Gusto na ako. Parang may feelings ka pa sa kanya. Gawin mo na lang. Oo naman, mayroon po siyang feelings talaga. From pizza. Ako may feelings talaga. Ako palagi. Lagi tayo may feelings. Pero hindi na sa kanya. Pero hindi na sa kanya. Pero hindi na sa kanya.
So ito yung kanilang special flavor pizza. So ito naman yung tinikman natin. Sobrang sarap. Kaya grabe na best talaga itong El Capitan Pizza. No? Ito ay perfect sa buong pamilya, sa buong tropa. Kaya ano pang mga kalabidabs, no, yayaan nyo na ang buong pamilya, ang inyong buong tropa at itry nyo talaga ang napakasarap na pizza ni El Capitan. Again, itong El Capitan Pizza ay matatagpuan lamang dito sa San Rafael, Castilla, Sorsogon. Ang El Capitan Pizza ay perfect sa lahat ng okasyon. Mapa-birthday, mapakasal, dipu, at kung ano-ano pang pwedeng magandang okasyon na inyong isa-celebrate ay mas maganda kapag may El Capitan Pizza. Kaya ano pang hinihintay yung mga kalabidabs? Yayaan nyo ng buong pamilya, ang inyong tropa at i-enjoy ang sarap ng El Capitan Pizza. Kung kayo naman ay may mga jowa, ayan, yayaan nyo na ang jowa nyo, makipag-date kayo at kumain ng pizza. Pero kung kayo naman ay single, don't worry. Dahil tiyak na mas mararamdaman nyo ang pagmamahal sa El Capitan Pizza. Tara na, i-enjoy ang sarap ng El Capitan Pizza. Maraming salamat sa pagsama sa amin dito sa food trip. Dito lamang yan sa El Capitan Pizza. And also, syempre, natikman natin also yung mga sarap na pagkain na offer ni Distrito. So, maraming salamat and see you on my next vlog. This is Bon James T, ang vlogger, the show lover. Bye! Thanks for watching. For more latest videos, click here to subscribe.